man tayo ni DJ Bernie sa Christmas capital of Mindanao sa Tangub. What's up, people? And next stop, mapit ka. Pag-asawa na, pasagdanan. Bakit ka ba? Hi guys. Wave to the camera. Hi guys. Today is Monday and absent ko today. Okay, I need to rest. Today is December 3. Tama, no? Yeah. December 3. And last week pa lang nagsugod na akong trangkaso, ubo, tapos syempre tungod kay walay lain kuan wa ko mabuhat kun dili syempre trabaho tong buhaton. So, pasensya na karon mo na medyo sakit pagyapon pero medyo okay na, wala nang hilanat, napay ubo, sakit pa kong ulo. Iaging weekend nagsagunso ng event and grabe nga biyahe. Bonang kagahapon wala na, nibigay na sad ko. Ang akong unang biyahe kinay nag-imbitar sa ako sa Cortiva sa Wao. Sumuni siya ang Wao. Ang kanang Wao, kung diri ka moagi diri sa Malaybalay, Padulong Valencia, Maramag, Don Carlos, mukos na og mga pila ka hours, 7 hours. So, naidala na karon nga moagi ka diri sa Talakag, Bukidnon. So, gikan sa Cagayan de Oro, diri sa Talakag. Tapos, pahuman sa Talakag, moagi dayon sa Amay, Manabilang, aya mo adto og Wao. So, 2 hours and 30 minutes. Kanilang adalan medyo hadlok gamay kay domingaw siya, sementado, pero kasagara na yung mga history sa mga ambush. So, muna medyo kulbaan mi. So, dito sa Wao, abot na mo diri sa Wao, nag-event dayon mi. Tapos after Wao, di balik na po may Cagayan de Oro. Another 2.5 hours. Tapos tungod kay gi-invite ko sa Rated K nga mag-segment host. Pag abot na mo diri, nangita na po mig driver. So nibiyahe na po mi. Naiapas mi sa biyahe padulong sa Iligan City. Paguman sa Iligan City kay mga 2 hours siguro. Didiretso na po dayon mi sa Lanao. Gidali-dali na mo, ngit-ngit na nga makaabot mi diri sa Mukas.
birthday people. Ano naman sa kwarta? Secret. We're going to Salamat and Tangub. Kung sa dito, tanawan lang nila dito. Wow! Ladies and gentlemen, this is the 2018 Christmas Symbols Festival sa siyudad sa Tangub. Wala man. Tara nang maglibot sa buong bansa at silipin ang Christmas display ng iba't ibang bayan. Unahin natin ang puso ng Quezon City. At makakasama natin dyan ang komedyanteng si Lassie. Hindi lang bigasan ng bida sa Nueva Ecija. Ililibot tayo rito ng aktor na Nueva Ecijano na si Manuel Chua. Sa lugar kung saan sikat ang Dinagyang Festival, ready na ang MORDJ na si Mark Abapo at dadalhin naman tayo ni DJ Bernie sa Christmas capital of Mindanao sa Tangub. Lilibutin ko ang kagandahan ng COD at ang Times Square. Kayo, anong meron dyan, ha? Well, dito sa amin, giant teddy bear ang tinitingala. Bakit? Literal kasing nasa tuktok ito ng building. Anong laban nyo na, Manuel, ha? Wala kayo sa amin, meron kaming tunnel of lights at meron din kaming giant lanterns. O ano, dyan sa inyo, anong meron? Ay nako, yan na yung pinagyayabang nyo. Nako, dito sa amin, pang-international ang level. Dito, dahil dito, pwede kang pumunta anywhere in the world. O ikaw dyan, Bernie. Kamusta ka dyan sa Tangub? Dito sa amin sa Tangub City, ay nako, out of the country ang feeling. Dahil pwede kang mamasyal at pumunta sa iba't ibang lugar. Ganun! 2.5 hectares lang naman ang pinuno nila ng pailaw at iba't ibang dekorasyon. Para ka na rin naglibot around the world sa pinakabonggang pasyalan na ito sa Mindanao. Mula po rito sa Araneta, Central Quezon City. Sa San Jose City, Nueva Ecija. Sa Iloilo City. Sa Tangub City. Merry Christmas, kapamilya! Nahuman na nga mong shoot og 1 a.m. na. And kailangan ko muuli, wala lang may matulog kay tomorrow
napadayon mi barangayan. So, ang naitabo from alauna diri, kay wala na may barge, ni tuyok na po nagbiyahe diri ni Agi. Tuyok, Mulabi, diri Kapatagan, Lala, Maranding ana, balik mi sa Agi, padulong sa Cagayan. So, niabot mi Cagayan de Oro, balik na sad. So, nikaabot mi diri balik sa Cagayan de Oro, 7 a.m. Imagine pila ka oras tanan among biyahe. Gilantan pa ko sa ilalong, abinawag okay na ko. Then pag humanana, niato na sa may balik sa sa may upol para sa barangayan. Our first set sa raffle draw. Muli magsaba para mahumantan. Ako lang hinahuna nga murang lapil ako sa fear factor ay. Una-una ka na makaihon sa magaling. Ayaw na niya pagkaipon mag-ipon ha. Hoy! Kasama inapa ko niya. Basta ka mga laksan lang. Ang lupit sa so, di, may na maglaro ka. Para makabalong man lang people, isa kayo mas guwapo. Si Dennis Trillo, si Bernie Bitok-Bitok. Ay, dito ko. Ah!